Nandito yung mga winter clothes namin, I mean mga coats, mga jackets. Yes! We're ready! Yay! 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 Alis ka naman ako. Oh my gosh. Yay! Thank you for clapping for mommy. Good job, Mishi! Good job! Yay! Hello everyone! Welcome back to another vlog! And today po ay actually alas 5 na. Ngayon pa lang ako mag-start na mag-vlog. Ang daming ganap kaninang umaga but today, tutuloy ko pa rin yung mga ganap. Ngayon ko lang na mag-vlog. Kailangan ko lang maglaba ng aming mga winter clothes. Kasi tapos naman na yung winter. Painit na ng painit. So kailangan nang labahan yung mga winter clothes namin. Actually, after this, may 2 loads pa ako. Nakaschedule kasi yung Wednesday talaga as my laundry day. Unfortunately, hindi ako nakapaglaba kaninang umaga. Kasi si Mac, natulog siya dun sa room ni Mishi, which is parang room ni Mishi, tas may closet, tapos laundry and dryer area doon na connected dito sa bathroom. So, hindi ako naglaba kasi may ingayan siya. And ngayon, nag-load na ako ng isa, yung first load, yung mga uniforms ni Daddy. Susunod na load are our winter clothes para matapos na natin yung mga winter clothes para ma-store na siya, ma-empake na kung saan man namin dadalhin. Or basta malagay na siya sa, ang tawag nito, vacuum bag para ma-save ng space. So, ito yung aming coat closet. So, pagpasok mo from the door, ay may coat closet na siya dito. Andito yung mga winter clothes namin, I mean mga coats, mga jackets, and mga shoes na pang winter. Wala dito yung mga sandals, wala yung mga pang summer. Yung mga pang summer namin, it's either nandun sa closet sa kwarto or nandito din sa may laundry area namin. Pang additional na storage lang ay ito yung lagayan ng mga shoes. So, ang mga nakalagay dito ay mga fanny packs. Ang dami pala namin fanny pack. Ito yung carrier ni Mishi. Huwag mong kunin na, kundi mo naman na ito kailangan eh. Tapos mga pang grocery bags namin nandito sa pinakababa. Para paglalabas na kami, hindi namin makalimutan kumuha ng mga grocery bags. And ito yung mga maliliit lang. At saka yung mga shades dito ni Mami, Daddy, and Mishi. Nandyan. Wait lang anak ko. Ko na alam yung gagawin ko at naguguluhan na ako dahil si Mishi sobrang taas ng energy niya ngayon. Di ko mawari kung saan nang gagaling. Alam mo yun, yung pagising pa lang niya, jump agad. Ganun. So, lalabahan ko na tong mga jacket. Gamit na gamit sila. Actually, yung kay Daddy, yung mga gamit na gamit. Kasi yung akin, hindi ko masyadong ginamit. Kasi hindi naman kami masyadong lumabas. So, pero ilalaba ko pa din. Bakit walang instruction ng pag-wash? Gustong gusto ko tong ko na to. This is Calvin Klein. Nabili ko lang to sa Sam's Club. As in, 2 years na rin to ha. In fairness, 2 winter na. Machine wash cold, gentle cycle with light colors, non-chlorine, tumble dry low, do not iron, do not dry clean. Okay, meron pang ibang jacket dito si Daddy. Si Daddy, wala siyang long jacket. Ako, mas gusto ko yung long na jacket. Para, kahit hindi ako ang tawag nito, yung panloob na leggings, okay lang. Ito naman ay, galing pa to sa agency ko. Actually, malapit nang hindi magkasya to sa akin. Sana pa mas malaki yung in-order ko nung North Face pa man din to. But anyway, mas lightweight lang ito. So, kapag hindi masyadong malamig. Ito si Daddy, yung madami siyang iba't ibang klase. Pero kaganda ng mga nabili niya in fairness ha. Ito namang mga ganito niya. Alam niyo yung mga parang hoodie lang. Sweater lang actually. Hay, nilabas na ng anak ko yung belt ng Daddy niya at ibang gamit. Yung mga ganito naman ay, kunyari lalabas siya na dyan lang siya sa garage namin o kaya dyan lang magbabasura lang. Na mabilisan lang. Ganyan yung mga sinusuot na niya. Ito, may jacket pa ng hospital jacket. Ito, ginamit ko pa ata to sa Washington sa DC eh. Labahan ko na. Nung fall pa yan. This one, nung fall pa ito na ginamit ko. Pero, pang winter kasi talaga siya.
ang ano nito, ang warm nito, ang problema nga lang, ang bigat. Yung mga ganito, mga teddy bear coat na mahaba. Dami kong lalabhan. Ito yung pinakaunang jacket ko dito sa Amerika. Nabili ko lang to sa Marshalls MK. Tapos, ginamit na to ni Daddy. Ang ayaw ko lang dito, hindi masyadong makapal dito sa arm niya. Pero hindi to heavy. Pero bakit heavy? Tapos may hit, ano siya dito? Ano magtawag dito? Yung parang sa The North Face to eh. Yung, tsaka sa Colombia, may mga ganyan-ganyan sila. Pero MK yan. Ay, nandito pa to. Isa pa to. I think ginamit ko rin to nung fall? Or nito lang? Ito din pang fall. Ang daming jacket ni Daddy. Grabe. Ang dami niyang coat. Kaya pala kung minsan, hirap na kaming maglagay ng coat. Kasi ang dami palang halos lahat pala ng ano niya, coat niya nakalabas. Ako isa lang pala na mahaba. Dito naman sa closet, dito sa room ni Mishi, nandito yung mga iba. So, I think, kailangan ko nang mag-declutter. Kasi may mga hindi nakasya sa akin dito. At feeling ko, hindi ko na rin naman sila gagamitin. Itong cute nito, pero hindi ko kasi alam kung paano ko pa ito gagamitin eh. Pang spring. Tapos ang mahirap kasi sa mga ganito, yung parang magagamit mo lang siya in a certain season. Kaya mas gusto ko yung mga kulay na ano, yung mga neutral lang. Dami ko palang kailangan i-vacuum dito. And may natira pa ako dito. Actually, ito yung binili ko sa Temu nung December na pang travel namin. So, dito ko ilalagay yung mga jacket. So, siguro mga 2 o 3 jacket per ganito. Medyo malaki din kasi ito eh. Para at least yung pag-store ay mas madali lang. No? Parang isang jacket lang. Dito ko ilalagay. Tapos, alam ko, kinip ko yung mga malalaki. Kasi galing sa storage. Ay, andito yung malaki. Yung talagang may hanger pa siya. Ito ay pang jacket talaga siya. Tapos may hangeran dito sa loob na 1, 2, 3, 4, 5. Pang-6 na jacket yung kasya dito. So, yeah, gagamitin ko to. Ito yung laman niya ngayon ay yung throw blanket na pwede mo siyang isuot. Regalo sa akin yan ni ano eh. Sino na nagregalo? Glads. Ni Gladys. Ang mga girls. So, yan. At least alam ko na kung nasaan. Ito yung mahirap dito guys. Kahit gustuhin mo man na konti lang yung mga gamit mo, kailangan mong bumili ng pang every season. Kasi nga nag-iiba yung mga season. So sa akin, ilan lang yung coat ko na binili ko. Dati every time na may nakita ako na mura na coat, ganyan na gusto kong coat, binibili ko na siya kasi feeling ko kailangan ko. Pero eventually, nagsawa na ako, tama na, sabi ko. Kasi hindi naman kailangan na madami kang coat. So, napanood ko yung vlog ni ano dati, Hazel King, na everyday niya nilalabhan yung coat niya. Grabe, hindi siya pwede naman siyang labhan everyday kung gusto mo, pero hindi siya practical na gawin. And pangalawa, hindi siya ganun dapat ka-often na nilalabhan yung mga coats kasi nga masisira siya. So, usually, nilalabhan lang siya at the end of the season. Sa akin naman, pag madumi siya, kahit season pa, kahit winter pa, nilalabhan na talaga, yun. That's why I don't like white kasi mas madali siyang madumihan. Especially kapag yung snow patunaw na siya, nagtatalsikan, mga ganyan. Tapos syempre yung mga dito, mas mahirap mong labhan. Tapos pag nasagi, pag naka-makeup ka, ganun, nadudumihan yung puti. At least yung black, pag winipe off mo siya ng wipes, natatanggal na yung dumi. So, better siya. So, magvo-voice over na lang ako sa part na ito kasi I forgot to wear my microphone and naka-on ata siya and it's probably back there on my table at hindi niya napapick up kung ano yung mga sinabi ko na dito sa part ng video na ito. But anyway, what I was saying is before you wash your coats, kailangan basahin nyo talaga yung care instruction niya kasi every fabric has different type of care. So, kailangan talagang basahin para hindi masira yung coats ninyo, especially kung yung mga coats ninyo ay mamahalin. And also, you need to close all zippers, yung mga zippers sa pockets, yung main zipper niya, kung dalawa o isa lang yung main zipper sa harap, kailangan naka-close yun para yung mga tiny parts of the zippers ay hindi masisira during the wash. And also, very basic, same color, same fabric ay magkakasama dapat kasi
Like for example, if you mix that brown teddy bear coat sa white na teddy bear mo, possible yan na may lint na brown, mapupunta siya sa white. So, it's gonna be too hard to remove that lint. Kahit mag-lint remover ka pa, kasi yung mga ganong fabric, mas mahirap siya, sinisiksikan kasi siya ng ibang kulay ng fabric. You know what I mean? Or ibang lint, yun. And also, if you have a coat na merong fluffy na part dun sa hoodie niya, I suggest you remove that before you dry. So, for example, nilagay nyo siya sa washer, pwede naman ilagay doon. Or kung gusto nyo, i-hand wash nyo yun. Pero pwede naman, usually, depende sa care instruction. Yun nga lang, kapag ita-dryer nyo na siya, sa ita-tumble dry nyo siya, tanggalin nyo yun kasi minsan, nasisira yung fluffy area, nagiging matted siya na, ano ba yun, yung parang kumpol-kumpol na sila, hindi na sila magiging fluffy kasi dahil dun sa init. So, kailangan naka-hang dry lang yung mga ganun. So, yun lang naman yung nasabi ko dito sa vlog na to, I believe. And, yeah, continue na tayo sa tunay na vlog. Excuse me. Excuse me. Wow! Okay. Are you ready? Yes! We're ready! Yay! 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 Tutuloy ko lang tong vlog na to. Tong vlog na to ay siguro more than 2 weeks na yung mga first clips niya. Nalabhan ko na yung mga coats namin, and some of those are already in this luggage kasi nga i-store na namin siya. But then, since yesterday, sobrang lumamig na naman. Umaabot na naman kami ng 30s, 40s ang temperature. So, it's like 10 to 15 in Celsius. Parang ganun. So, I got here the vacuum bags that I ordered from, I think this is from Amazon. I will just put the link in the description box down below. Amazon ba to? Or Temu? Wow! Parang Temu ata. Yes, this is from Temu. Parang $15 lang ata to, guys. 20 na siya na piraso. Meron siyang 4 na jumbo, 4 large, 4 medium, 4 small, and 4 hand roll medium. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng hand roll medium, but anyway. So, let's open this luggage. Naka-ano pa ako, naka-pajama pa ako kasi basta late na ako nagising. Tapos may mga pangyayari sa buhay-buhay. Si Mishi, nabihisan ko na siya, that's not her pajama. Kasi naka-onesie siya kapag natutulog. So, we just like that. That is very mapresko na tela from the Philippines. And she likes that because it has dogs. Oh! Okay. Excuse me. Do you mind? Go, mommy, please. Move away. Move, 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 move. Alis ka dyan, ako. Oh my gosh. Yay! Thank you for clapping for mommy. We need to be gentle with this one, okay? Para hindi mabutas, no? Say this, mommy. Para may later naman kung ano yung jumbo. So, meron siyang pump na ganito. I don't usually use this unless you travel siguro and you know na walang vacuum dun sa pupuntahan nyo. But we have the vacuum, so that's what I use. Hindi ko kailangan ng malalaki. Kailangan ko yung maliliit. This one is okay. This one is okay. Yeah, I know. Ito yung mga parts mo eh. Hold mo na yan. Yan yung ano niya, contribution niya basta nagva-vacuum bag kami. Siya yung tagalagay kung kunyari kahit hindi naman siya nakakapaglagay. O, diba? Tingnan niyo siya, guys. Ayan. Siya yung tagalagay. That's what you do all the time. Okay. Mommy will just fold and then
Ito yung tagalagay, okay? Mag-mic na lang ako kasi tulog si Daddy and nandyan siya sa room na to. So, baka maingayan siya sa amin. So, I'm just gonna fold this and then, pasok natin dyan. Medyo madami akong ilalagay. So, kailangan siguro 2 sweater per bag. Ayan. Small na hand roll, guys. Yung kapag iro-roll mo siya, lalawas dito yung hangin. So, hindi ko siya masyadong magawa. Mas maganda pa sanang, you know, may isiksik na lang sana ako dito na maliit na attachment sana ng vacuum. And then, I'll try to vacuum sana. Pero wala eh. But anyway, this is just yung throw blanket naman na ginagamit namin pag dito sa sala. So, ganda lang din siya. Buti na lang hindi siya yung bulky. Let's organize this para wait lang anak ko. Mailagay na siya sa garage para magkaroon kami ng extra space dito sa bahay. This one, ewan ko kung bakit hindi siya nasa-suction ng maigi. I think dahil ata nakadikit itong parang tela nito kasi yung waterproof. Yung parang coat ko kasi ito eh. Hindi ko alam bakit hindi siya nagsasaksyon ng maigi. So, I'll try it again before I pack pala. Excuse me! Ito namang ano ko? Ito namang assistant ko ay mahilig talaga dito sa loob ng luggage kahit kailan, kahit saan kami magpunta na bakasyon na nag-empake ako, lagi siyang andyan. And this one's gonna go the other side na lang. So, na-flatten ko na siya. Pero sana, madali lang talaga sana magtrabaho eh. Kung wala sanang batang Wait lang, anak ko. Here. Let's put it here. So, pwede pang lagyan to ng ibang gamit. Ano pa bang pwede naming ilagay? Tingin ako sa closet. Yan. Let's go. So, hindi ko alam kung ano pa bang pwede. Ito kasi ginagamit ko pa ngayon eh. So, stuff that we will not use anymore. Ito kay Daddy. Hindi na niya to gagamitin for sure. Lalo na at pang Pasko ito. Pero itong Mario niya, baka gamitin pa niya. Or I think that's mine. Oh, this is mine. Hindi ko na to gagamitin. And this. Dito para sa kanya yung ibang gamit ko. Ouch, Mishi! Ay, nako. I-ano ko na to. Baka kasi magreklamo siya nang wala na yung mga hoodie niya. Mag-iwan lang kaya. Iwan ko na lang din itong 2 hoodie niya. This one, this is the jacket that I'm gonna keep just in case it gets cold pa rin at kailangan kong lumabas. But anyway, yeah, ito na lang. Kunin ko to. So, tapos ko nang i-empack itong luggage na to. Nalagay ko na yung mga winter clothes namin. Ito, hindi ko na siya binacuum. Itong coat ni mama na binili namin. Kasi, malalaki na yung mga naiwan. Itong maliit lang is yung hand-rolled bag. And I don't wanna use that para dito. Kasi hindi siya nabavacuum ng maayos. So, okay lang din naman yan. Kasi expandable naman tong luggage na to. Oh my gosh, wag kang masisira. Yan. Excuse me, anak ko. Para maibaba na to ni Daddy. And of course, may label yan. Winter clothes para alam namin kung anong laman. Okay, you wanna sit here? Yeah? Okay. You can do it, Mishi. Climb up, climb up. Go, go, go. Go, go. No? You don't want to do it anymore? Okay. Climb, climb, climb.
You did it! Yay! And you pull them and stick them to your elbow, to your elbow, to your elbow. And you pull them away. Good job. Run, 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 run. Lo. Hindi stable. Kiss me. Love you. Sige na, bumaba ka na dyan, anak ko. Baba na, baba na. Para maayos na ni mami ito. Kalat pa yung hangers. There you go. Good job, mommy and Mishi. Yay! Umiyak na. Kasi wala nang aakyatin. This is not a toy, Baningning. It's okay. I'll give you something else. I'll give you something else. Okay? Ang bango naman ng ulo mo. Amoy Moroccan oil. Here, oh. Oh, we can put stickers on. Where are the stickers? Where are the stickers? Okay. Mommy's gonna get more stickers and then you will put sticker on, okay? It says, be happy. Put it on, put it on, put it on. I'll put it here. Pinaglalagyan niyo to ng sticker. Let's do it like this. And then press in between this one para hindi siya matanggal right away. Like this. Point it to the B. Point it to the B. Point it to the B. Great job, Mishi. Great job. One more. Think happy thoughts. Think happy thoughts. Put it on. Here, here, here. Ay, no. There you go. Great job, Mishi. Good job. Yay. Kiss mommy. Kiss mommy. I love you. Yay. No more crying, okay? Ala, yung buhok mo. Nabubuhol na naman. Paano ka ba humihiga, anak ko? Nilagyan ko na to ng oil eh. So, that's it for this vlog, guys. So, yun lang talaga yung downside, guys, kapag nandito kayo sa 4 seasons na weather. Naantok ka na naman. Oh, mommy will let you sleep. Good. Where is Mishi? Mommy found the binky? Mommy found the binky. Sige, magpaantok ka na dyan. Papaantok na to. Halika na. Humiga na dito sa lap ko. Anyway, so yeah, yun yung downside kapag kapag 4 seasons kasi you need to, even though you don't want to have a lot of clothes, you need to have a lot of clothes kasi hindi mo magagamit yung mga pang summer mo during winter time. Ano ko, mamamatay ka sa lamig. And of course, di mo naman magagamit yung pang winter mo sa summer. Mamatay ka naman sa init. Itong mga damit namin na mga to ay i-store na namin para mas madami aming space dito. Nalagyan namin siya sa garage. And then, easy access lang naman siya. So, kapag lalamig na ulit, kasi hindi naman namin kailangan yung mga coat. Kahit lumalamig na sinasabi ko, we just need mga hoodie, ganun. Hindi na kailangan ng coat. So, yeah. Ako'y nai-stress kapag madami akong mga gamit, mga daming damit. Ay, kaya ngayon nagde-declutter talaga ako. Lalo na yung mga damit namin, madami kaming dinedeclutter ngayon. Hindi na namin papadala sa Pilipinas kasi sayang lang yung pagpapadala. Donate na lang namin dito. So yeah, that's it for this vlog, guys. I hope you learned something. I will put the link in the description box down below yung kung saan ko nabili yung vacuum. I believe meron sa Temu ko siya nabili kasi mas mura siya compared to hindi ko lang sabihin Watsons, to Amazon. So yun. But kung wala na siya sa Temu, I will put Amazon link na lang para dun. Para mas madali nyong mahanap. So, that's it, guys. Thank you so much, everyone, for watching, for being with us dito sa immigrant journey namin. Being an immigrant family of 3 is not that easy talaga. Sobrang, medyo mahirap siya. Especially if you're away from home. When I say home, away from family who can help you with some stuff na normally ay na-help lang nila yun sa Pilipinas. So here, it's just me and Mac and it's a little bit more difficult. But
let's just take it one step at a time para mas madali. Yun lang. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload a video here on this channel. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah. Blow a kiss! Blow a kiss! Oh, blow a kiss!